Kumakain din ba kayo ng ganito? Masarap kaya ito. See? Ayan mga ka-dragon, maulang umaga po sa inyo lahat. Ayan, may bagyo daw ngayon guys, si Aureng. Buti na lang dito sa amin, hindi naman masyadong malakas. So ngayong araw guys, mangunguha tayo ng kalkalunay or ano yun? Ar-aro, ayun. Kalkalunay sa Tagalog niya ay ano? Ano nga? Yung may Mamaya tanungin natin sa Antipasin kung anong Tagalog ng kalkalunay. Ang dami dito guys. Oh, sarap sa ano yan, sa munggo. Munggo na naman. at saka masarap ngayon sa munggo kasi umulan. Yes. Tara guys, sana ay ano, pumayag yung may-ari. Ito mga ka-dragon, no? Yan. Kumakain din ba kayo ng ganito? Masarap kaya ito. Sarap yan, pati sa saluyot. Ito yung pagmalaki na may tinik. Kaya maganda kapag ganito pa lang kaliliit, ano na, harvestin mo na, talbosan mo na. Kalkalunay. Ayaw lang tiligaya magkuha agad na nakapaalam. Puro utman lang yan. Hindi na pasigahan ng ilan. Ante, ano na ang Tagalog ng kalkalunay? Kulitis pikana. Kulites, yung kulites. Para siyang saluyot pero ito hindi madulas. Doon na marami sa kabila. Nagkakuha na kayo, ngayon palang magkalang. Ginapagsugaan na rin nila ng kalabaw. Natin po pangtanim.
Wala na kayo nakitang saluyot. Ito po. Salamat po! Wala, hindi makita talaga. Puro ganito na lang din. Kanina yun? Maulan na umaga. Buti na lang yung punla, nag-green na rin. Hindi na siguro masira yan. Kahit maulan. Bakit na rin ang bunga na. Nagbungan ko na alayaw? Malipat, Nalipat at manang. Yung nadamuhan na yan natin, ilang araw lang yan, tubo na naman. Nabaha ang ating kusina guys. Kadaming tulaw. Oh.
Ayun mga ka-dragon, pasyalan natin yung ating punlaan ng palay. Ganda na. Ilang araw pa lang yun eh. Kaluwang ah. Yung katabi doon ni Ate Greta nagpapatanim na. Ayun mga ka-dragon, nagpita si Auntie Pasing ng kamote oh. Alam niyo kasing paborito namin yan eh. Ayan, prito natin to pa ng sa munggo. Oh, may oven yun na eh. Kain manan guys, merienda manan, kasjay ate biyag. Nakalinis na rin kami. Mia ulit eh. Mainit na eh. Hindi maintindihan pag gaulan. Gaulan. Pag mainit, mainit na. Ayan, nakatanim na kami dito ng halaman. Yung ano to? Marigold. Ewan ko kung marigold yun o cosmos kay ang daming nagtubo dito. Oh, mga pinagbubunot lang namin. Isang araw dito naman tayo. Hindi pa kami nakabili ng buto ng sitaw kaya yung tinabi naming buto ng sitaw dinaga. Gakain ka rin ng ganito Auntie Ligaya? Hindi. Ha? Noon, pero ngayon, Noon? Ngayon hindi na? Ayaw mo na? talaga. Manaman mo maya. Ang galing mo yung matigas rin eh. Bigyan tanggal ko yung may butas. Sarap kaya to. Nakatarnat ka. Sa bala, di kadambo ay nalalapat na dasit na. Pag naglaki to Auntie may siit din. Kwento nga dyan. Wala na, nagkagana. Ay sa Iba yung pero kwento. kasi dalawa daw to, dalawang klase. Oo, merong may tinik, merong wala. Baka ito yung wala na. Yung kilamboy may tinik. Alunet. Alunet. Kulitis to, 'di ba sa Tagalog? Kulitis. Ano na nga sa Ilocano? Kalkalunay. Iba naman yung kwento. Kulitis sa Tagalog. Yung may kwantong. yung may Kalkalunay tinik. sa Ilocano. Parang yung kwantong di ko pa natikman ah. Hintay. Yan, ganito. Kasarap na. Kung wala pang tinik. Kung wala pang tinik yung maliliit. Kakuha. Yung ganito rin, na may tinek, Oo, yung kwento. kwantong ang Ilocano nun. Pag maglaki, kwentong natin matinik. Nagkuha na naman sila kapon doon. Kwantong yung may tinek. Kapit tayo mga kanjuraga. Hindi malaman eh. Nilagay mo na kasi yan ante sa garapon. Wala nga takip yung isa. Doon mo sa ilalim. Parang. Nagnisit ate kapit ni. Baka akin yan. Ay, makirasang. Makirasang. Kung ano dati ko na ito. Dati Ano? Merienda tayo guys. Ayan na tayo. Time check. ay dalok na namin. Oh! Oh. Shoot! Pumasok na ang kambing. Kambing na yan to eh.
Tsaka ni Ate Irene. Kainin nila yung mga tanim natin. Shoo! Pati na rin yung saging. Oh, sarap po. Namiss natin mag-tilapia guys. Wala na tayong tilapia sa fish pond eh. At hindi ko makuli-huli yung pantiramin. Ayan, sarap guys. Sarap po. Pagkuntuin na yung Sa akin, kalkaluna. Peg. Bilhin mo, Peg. Yung kambang ko na dumaga. Ayan mga ka-dragon, maglaga tayo ng saba pang merienda natin mamaya. O, di ba? Nakanda na naman agad yung merienda namin. Hindi nga, oh. Merienda namin pagkatapos matulog. Bilhin nga. Kastoy at ibiyag. Kulang na naman isa dyan. Oh, sarap ng ating ulam guys. Ayan na yung kalkalunay. Oh. Ang aming paborito, ang kamote. Walang katapusang kamote. Masalamat po sa mga biyayang pinagkakalog mo sa amin sa araw-araw. Mga itong lakas sa paglilingkod sa inyo po na lahat sa pinisagdip sa amin. Mangantay tayo mga dragon. Talagang mapaparami naman kami ng kain nito. Tikman natin yung kalkalunay. Kulitis. Kulitis na. Kulitis. Silanti, kasi tinanggal nila yung bulaklak ng kalkalunay. Sabi ko, ba't kami ako dati kinakain nila? Ako naman, kala ko ang kalkalunay at kulitis, magkaiba. Bisa ng gayam. Kayo din. Talagang inuna ko yung talbos ng kamote. Ayan, gusto ko lang po palang batiin ng advance happy birthday sis Sir Dionisio Esteves. Ayan. Happy birthday Advance po, happy birthday. Sir Dionisio. Kain po tayo. Kain tayo. Ito po yung iyong handa. Oh. Kalkalunay. Malabi niya naman. Munggo na naman. Hindi masarap po Ba't talaga. kami ba nang magkakain? Masarap ang munggo pag nag-aulan. Kan po namin ito. Lang kayo dyan ah. Oo, minad lang kayo baga sabi ng tita Say. Munggo na naman. Kamuti manan. Favorite ni nga road. Talagang hanap-hanapin talaga namin eh. Kahit kauulam lang namin. Sana, ganito na naman ang talbos ng kamote. Kami nga ulam namin kapon munggo. Talagang di kami nag-asawa. Ngayon munggo na naman. Pares man tayo. Kahapon ulam din namin munggo. Oh, di ba? Kasi dito mga ka-dragon na sa liblib kaming lugar. So yung mga hipon, yung isda na Sa bayan pa. sa bayan pa namin yung mabibili. Hanggang punta pa kami doon. 40 minutes din ang biyahe. Sana. Yan. Pahukan ka. Sunod magbubukbang tayo pag yun. Hindi ako makadili-dili ng sugpo. Kamahal. Yun sa tabi ng kan. Magbubukbang tayo dito sa Kaya mo kubo. ko na. Gaya. Sa may paralaan. Kamahal na. 500. Ha? Ano ko makuha ko? Yung kun lang sana mas maliit. Para mura. Hindi ko. Ha? Doon sa kuha may paradahan, di ba may nagkatindang sugpo doon kalalaki? Ano po? May harap kung lang San Jose. Ano po? Ayun po. Sugpo kas kadalimango yata no? Kain tayo, mga tayo ganyan. Kay Sir Willie, mga kain po tayo. Kay Sir Junior sa pangan. Kay Kain tayo. Mangan tayo. Kay Kuya Beans. Kay Tita Benita at Tito Ben. Mangan tayo, tita. Mangan tayo amin apo. Yung shoutout din kay Sheila Jane Espanyola. Hello ka. Hello po.
Kain tayo, sis. Pasensya na kayo sa ulam na. Ito ang gustong-gusto nila. Ante. Ah. Ito yung gustong-gusto nilang mga ulam. Sabi, talaga nga madi kayo may nag-comment din. Talaga nga madi kayo matayin. Kaya inagdaw natin sa Inabraw. May karod madi kami matayin. Nalaka nga matay sa panay yan. So, nag-spray dyan. Puro, yan, organic. Walang chemical. Yan ba yung kalkalunay mo? Isa lang kino. Sarap-sarap ante eh. Gandang tato ko. Paso. Pasok ang kawali. Ang tanggal na eh. Ang nagkagulang na ito. Ikaw na magtangga. Ma? Lalo yung girl. Takalo na. Nagkaganaw. Linis mo kaya. Magtala na lang, gitag-green na kakasta. Masarap talaga yung timplahan ng ante sa kamote. Igupon ko pa yung sabaw. Kala ko kanina hindi mo ginawante eh. Hanggang makalit mo. Yung nag-itil-til diyan makaadaw. Parang mas masarap yung ganito talaga na. Yung nakaganyan na siya. May mga ricado na. Complete ricado. Wala talagang itong kamote ang mabilis maubos. Talaga. May barit. Yung mata ko. Karing manan, merienda manan. Nagkakalit yung mga ganyan. Ano ba? Meron pa doon sa kabila. Magtiba tayo ng saging. Pahinugin daw doon, sabi ni Kuya Efren. Dami nating saging. Yun. Meron pa doon. Kalaki ng baboy. Ay, may isa. Magkuhan sa bubong ante. Ang tama. Masarap ako din. Buli ka. Ay! Nerban. Laki ng baboy nito. Matawag din na yaman dito. Kalaki na tong puno ng langka. Oh. Tapos napunta ka doon, natapakan. Ano yan? Ay, takay. Yung mga pinag-ibig. Marami po sigurong kwan doon. Apa nagtatakay. Tibuko na, sirok na. Kuptara na ka. Bitawan mo natin yung kanmay. Lain natin yung guro ko yung Katagtagapos mo. mo na. Nagkatatak. Dito ay.
Baba mo. Ano tayo? Lalante sa ulo mo. Yung nasugat, oh. Kaya nga, andyan sa ulo mo. Wait lang. May na. Kalalayo, oh. Oh, nasira na. See? Nalamog eh. Hindi pa man ang kalalaki. Kadaming nasugat. Magpanta oh. Kadaming nasira. Nasugat sa hero. Malunggat ka ako. Bakit po ng rata nga ito, nagbabati. Makita mo man na magaling makan na yan oh. Kalaki yung nasayang oh. Hoy. Ito na imas. Danglipon ko ito kay ayaw ka ta. Sasukal mamaya. Tilo ko tayo. Lutunta na. Galgalipon tayo. Alam mo nga banana chip. Chip. Basta. Ang kagaling mo. Ipahinog pa yan? Hindi na mapaan natin magpagdi. Sarap buhat. Ayun na pa yung isa. Doon sa fish bar. Kanina kasi na oh. O baka Pwede na rin yan? Oo. Kaman Kaya may nakasilip ako dun kanina eh. Kita? Kaya mo punta ako dun, hindi ko man makita. Oh, Parang maliliit pa man. Ayun o, dalawa yan o. Bali lima pa yung ano, pahinugin. sa kalbag. Turdan naman to guys. Tigbagsak din natin sa aktiban to. Isabit natin. So, ayun mga ka-dragon. Itong tricycle namin, hindi mag-start. Bali, tutulak namin siya hanggang sa labas. Ano? Magsarig na eh. Saan tiligaya mo na Ante pag nag-ilaw yan, meron na yun. Lata? Gay, paturong mo rin Iturong mo din eh. Para kang naka-e-bike ah. Ilang araw na to guys, aga sumpong-sumpong. Ikon mo din eh. Wala ka oh. Iturong mo rin kasi. Gay. Matumbak ka pa baga dyan, masimplang ka pa baga. Apo. Ano? Tugtog mo gayang na eh. Kaya nga. Oh, iturong mo dyan sa kwan. Oo, doon eh. Iliko mo sa kabila. Ay, nakatito yan! Ay, dyan ka. Sige. Buti ka ngayon nakabuta eh. Mote. Nagpayag ka. Hindi pa rin, antay? Makalabas na rin lang tayo. Buta eh. Talagang dog chick up. Wait nga lang Kung eh. bigla magtalsa eh. Eh, Ante! Bilisan na natin. Mote. Talagang sirani ko na. Di ko. Wala ka. Ikon na natin kay Chabis eh, daan. Huwag kayo! Sige ba? Natuwa na ako. Yan. Basta iturong mo lang din sa daan eh. Parang Nagdagsindik parang. Ate, baka ginapreno mo man. Wow, ginapreno niya.
Iso, gaya nga natagkar. Hindi alam nyo na. Parang nag-preno na naman ata. Hindi. Kabigat. Hindi. Oh. Talaga? Ano nang nangyari sa George? Ah? Hindi. Tapos may pindot niya mag-pindot pa. Sige, i-ikon mo nga pihitin mo sa sente. Hindi ilaw. Asarang ka. Iturong mo rin sa tamang daan na ah. Ne. Iliko mo dyan sa'yo. Ante, iliko mo dyan sa'yo. Yan. Aroy. Yan, iliko mo dyan. Aroy. Doon. Nagasayaw man yung manubila mo kasi. No, nagtagsin mo kwa raw. Panjakan tayo.